yung regulations. So, yun lang, nakakagulat, no, yung amount, no, yung dami na, pero yung kay Saldi ko, talagang hindi na ako magugulat kasi yung palang kay Henry Alcantara, yung inamin niya na yung mga yung pera na nasa lamesa para yung kay Saldi ko. So, yun lang. Sana lang bumalik tayo ako. Consistent naman ako na tinitignan natin dito yung sistema para hindi na ito maulit yung aid of legislation. So, huwag tayong magpaano sa mga personalities, parang yung inaabangan ko rin. Parang diversion yan para mapagtakpan yung tuloy na kayo. So, do you think credible naman si dating Deputy Senator Secretary Bernardo, Benedict na Senator Cheese, Senator Nancy, at din Senator Sani Angara? Tignan na muna natin kasi yun nga sabi ko, bakit pang-reason na ito naman na ano ba ito, burning the house? Nakalimutan na saan ba nagsimula ang lahat ng ganitong story? Baka posible na ginagawa ito, itulak sa Senado lahat ng Panginoon para mapagtakpan nila.